guys. Kaya yung nakikita nyo sa ilalim, wala yan. Tindon siya, tindon. Galing yan doon sa concrete pile. Yan yung naglalak ng rebar sa top bar. Yan. Kaya kailangan maglagay ng ng concrete pile kasi malambot yung lupa. Nakapatong yung pundasyon sa sa concrete pile. Kaya yung nakikita nyo sa ilalim, yan yung mga dinurog na concrete pile. Ayan guys. So yan yung mating yan ang pundasyon ng building. Mapapansin nyo kung marami-rami bakal. Yan kasi magpapatibay ng building natin. Ayun mga nakatayo doon, yan yung concrete pile na nakikita nyo sa ilalim. Ito na mga putot-putot. Yan. Ay daw hindi pa yung napapailak yung nandoon, pa siya, mataas pa. Yan. Ito naman guys, yan yung mga layout ng kulong. Yan yung kulay puti. Ay, si roll. Yan naman yung yan naman yung mga poging lineman. Yan guys, yan, tendon siya, tendon. Yan yung kakapit doon sa ating kapar. Pero hindi sasama sa buhos yung tao sa lalim. Hindi na hindi pwede. Kaya yung forma guys. Yan. Yan guys, yan, mabalasik yan, mabalasik. Mabalasik banget nih, mabalasik. Oke, may isang
Nung sumala yan, may talaga. Masyadong pundasyon. Pundasyon. O kung maliliit pa yung ano, maliliit yung bakal. Tama na yan. Kasi ito naman kung yan yung sinsin eh. Ngayon, nilagyan mo na ito dito. Tapos ito pa lang doon. Tama na yan. Kasi ito naman kung yan yung sinsin eh. Ngayon, nilagyan mo na ito dito.